Mga idol, ang ating namang good news. 50 estudyante ng Kalasyaw Comprehensive National High School, bida sa Acting High School ng IFM Dagupan. Para sa detalye, ikwento mo, Idol Ruru Hugotero. Umabot sa 50 estudyante mula sa Kalasyaw Comprehensive National High School ang lumahok sa masayang aktibidad ng Acting High School na inorganisa ng IFM Dagupan at Arman Networks. Katuwang ang ACS Manufacturing Corporation, tampok ang unique toothpaste. 10 grupo na binubuo ng tigli-5 miyembro, bawat isa ang nagpakitang gilas sa kanilang husay sa voice acting at radiodrama. Layunin ang programa na hubugin ang talento ng mga kabataan sa larangan ng voice acting, drama at broadcasting. Mga kasanayang maaring maging daan sa kanilang hinaharap na karera sa media at sining. Walang umuwing luhaan sa mga kalahok dahil lahat ng estudyante ay tumanggap ng cash prize at ACS product gaya ng unique toothpaste at Starwax Floor Wax. Bilang pagkilala at pasasalamat sa kanilang aktibong partisipasyon, ang Acting High School ay patuloy na iniikot ng IFM Dagupan sa iba't ibang paaralan bilang bahagi ng kanilang advokasiyang isulong ang edukasyon, talento at kasiyahan sa kabataan habang inilalapit ang mundo ng media sa bagong henerasyon. Iyan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatag IFM. IFM News. IFM News. IFM News.